The book of First Samuel, chapter 17, verse 47. Then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear, for the battle is the Lord's, and He will give you into our hands. Para malaman ang kapulungan na to, malaman nila na ang Panginoong Diyos ay hindi siya nagliligtas sa pamagitan ng tapak. For the battle is the Lord. Ang labanan ito ay sa Diyos. At kayo ay ibibigay niya. Magagapi po ang mga kalaban. My preaching this morning is entitled The Lord's Battle. Ang labanan ay sa Diyos. Sabihin mo siya katabi, ang labanan ay sa Diyos. Labanan ay sa Diyos. Kaya huwag mong pahirapan yung sarili mo. Yung iba, pinapahirapan sa sarili. Ang labanan ay sa Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Peace be with you. Sabihin mo siya katabi, peace. Oo. Kapayapaan. Sige po, kayo po'y makakapunan. The Lord's Battle. Okay? Ang labanan ay sa Diyos. At lahat po tayo ay may labanan. Pero tingnan muna natin yung battle talaga sa field. Mga sibat, mga pana, mga tabang. In the book of 1 Samuel, chapter 15. Ito po yung mission ni Saul. Pag tinignan po natin yan, chapter 15 up to 35, makita po natin yan na ang nais ng ating Panginoon na yung mga Amalekites ay mamamatay. Mawawala lahat. Sa first region ng mission niya, now go and attack Amalek and utterly destroy all that they have and do not spare them, but kill both men and women, infant and nursing child, ox and sheep, camel and donkey. Walang ititira. Alam niyo kung bakit anong kaso nila. Kasi po, nung lumabas po ang mga anak ng Diyos, galing sa Egypt, hindi sila pinaraan. Hindi sila pinaraan. Nakiusap po sila. Kaya galit ang Diyos sa mga Amalekites. Amen? Kaya pag hindi ka pinaparaan, anak ng Diyos. Amen? Pag tiyakin mo lang na anak ka ng Diyos. Kasi po, lahat ng ating ginagawa, tayo po ay apple ng eye ng Lord. Ibig sabihin, yung kanyang mata ay nakatungay sa atin. Kaya pag nasasaktan ka, meron hindi nagpapadaan sa'yo, teritoryo niya yan, uy, nung kayo, bakot namin dito. At umakyat ka na sa pader mo, ay hayaan mo lang. Amen? Ang magiging kalaban nila ay Diyos mo. Ang Diyos natin. Yan ang kaso ng mga Amalekites. Kaya sabi ng Lord, ito ang mission mo. Attack the Amalekites, the Amalek. Utterly destroy. Buksan mo sila. Patayin mo sila. Wala kang iiwan. Lahat patayin mo. Lalaki, babae, mga bata, lahat ng hayop, mga baka. Mga tupa, pamilyo, mga dangki, lahat wala kang iiwan. Unfair ba Diyos? Ito po, ng Old Testament po yan kasi, under the law. Okay? Physical battle po yan. Kaya si Saul, kahit na hindi pa panahon na maghari, dahil nakapaligid sa kanila, may mga hari sila na papalitaan. Kaya ang propeta noon, si Propeta Samuel. Kaya ang sabi ng mga tao, yung mga 12 tribo, Propeta Samuel, hihingi kami ng hari. Kahit na hindi pa napapanahon na maging hari si Saul, dahil sa kagandahang loob ng Diyos, binigyan sila ng hari.
At itong hari na to, ang katangian nito, kukunin niya ang inyong mga ari-arian, gagawin niyang alipin ng inyong mga anak. Ganun pa man, may mission siya. Amen? Kaya tayo po minsan, nagtagpo tayo sa iba't ibang pagpapalaki, iba't ibang pag-ugali. Meron tayong pinagtadaanan, pero pag may mission ka sa Lord, pag ikaw ay naging mananampalataya, abay, iibahin na ng Diyos yung iyong pag-iisip. Ibahin na. Kaya sabi ron, okay, sa susunod na verse, but soul and the people is dead acre, and the best of the sheep, the oxen, the fatlings, the lambs, and all that was good. Iniwan niya. Ang sabi ng Lord, patayin mo lahat. May iniwan eh. Yun ang kanyang kasalanan. May iniwan. Bakit? The best eh. Hari yun eh. Maraming ginto, maraming yaman. The best. Best sheep. The best, lahat iniwan niya, yung mga matataba, talagang magaganda. Was good and were unwilling to utterly destroy them. Ayaw niya na puksahin kasi nanghinayang siya, but everything despised and worthless that they utterly destroyed. Yung mga walang kwenta, yun ang kanilang pinatay. Kasi, gusto niya magkamal ng yaman. Ang sabi ng Lord sa kanya, patayin mo lahat eh. Kaya dyan sa 15 to 1 to 31, ay matindi po. Sumuway si Saul. Kaya sa 15, I greatly regret. Sabi niya sa 59. Kasi po, nagalit ang Diyos kay Saul. Kaya minsan, tayo po naman na ng palataya, nagmamature na, tagal na natin sa faith. Ay mga hindi pa tayo may suko sa Diyos. Lalo na yung mga mahahalagang bagay. Diba? Diba? Ayaw eh. Masarap kasi. Laman eh. Diba? Kaya maraming hindi nagpapatuloy sa pananampalataya. Kasi nga, mayroon silang pinanghahawakan. Ganun po ang nangyari dito. Kaya sabi niya, itong mga baling walang kwentahan, madaling isuko yan. Madaling isuko. Pag may papasuko na sa'yo, Lord, matindi. Yung tapes mo, susuko mo eh. Hindi ganun kadali. I surrender. Hindi ganun kadali. Amen? Lahat tayo ay may pinagdadaanan. Iba-iba nga lang. Baka iba sa inyo, relasyon. Baka iba sa inyo, pera. Baka iba sa inyo, karamdaman. Baka iba sa inyo, kapayapaan, nag-anak kayo. Iba-iba tayo. Pero lahat tayo ay may pinagdadaanan. Meron mo kayo pinagdadaanan? Daanan ka lang ng sipon, may movement ka. Di ba pinagdadaanan yun? Nangatilang yung lalamunan mo, isipin mo, naku, virus na to. Hindi mo pinagdadaanan natin lahat yan? Matindi. Kaya dito, sabi ni Saul, alay namin sa Diyos ito, alay. Alay. Akala mo nag-alay siya sa Diyos, sabi niya, patayin mo lahat. Ba hindi mo pinatay lahat? Bakit ka nagtira? Intention mo yan sa iyong sarili. Pagyaman. Kaya nga, nagpagawa siya ng monumento niya. Nagpagawa. Galing siya sa Carmel, nagpagawa siya ng monument niya. Kasi pinili siya ng Diyos mula sa lipi na pinakamaliit, the least of the tribe. Ano yung pinakamaliit na lipi? Benjamin. Pag sinabing maliit na lipi, doon na mahirap, doon may mga maraming problema, diyan ang halos pinatay. Pinatay lahat, magkakapatid. Alam niyo kung bakit? Kasi po, meron isang Levita, ni-rape yung asawa. 12 po yun, yung puto. Kaya, inanula sa tribe, kaya pinagtulungan po yan eh. Kaya maliit na lipi po sila. Nakuha natin?
Kaya nga, si Saul, nagtatango yun eh. Nung tinawag lahat yung 12 bakit nahihiya siya? Kasi pipiliin siya ng Diyos. Ay, nung sabi ni Propeta Samuel, huwag ka magtago dyan, tumayo po siya eh. Siya yung gwapo, siya yung pinakamatangkad. 7-footer po siya. Kaya kitang-kita mo siya. Kaya inanon siya ng Diyos. Everybody say amen. Alam niyo, pag pinili kayo ng Lord, may katangian kayo. Oh, yes. Hindi na panlabas yan. Lalo na sa panloob. Kaya ka nandito, kasi pinili ka ng Diyos. May magandang katangian ka. Sabi mo siya katabi, maganda ka at magwapo ka. Oh, tingnan natin si David, yung katangian niya. Kasi gwapo, mamula-mula ang kanyang pisngi. Mabait, at mahinahon magsalita. Mahinahon pala si David. Kaya, ang tindi, oh. Bakit? 15-12, I greatly regret that I have set up Saul as king, for he has turned back from following me and has not performed my commandments. And it grieved Samuel, and he cried out to the Lord all night. So when Samuel rose early in the morning to meet Saul, it was told Samuel, saying, Saul went to Carmel, and then he set up a monument for himself, and he has gone on a run, passed by, and gone down to Gilgal. Kasi hinahanap siya ni Samuel eh. Di sa Gilgal, ang sabi ni Juan, nakita mo sila, pagpalain ka ng Diyos. Sabi ni Saul, kay Samuel, pagpalain ka ng Diyos. Pagpalain na itong ginawa mo. Bakit? What is he are moving? And yung oxen are bleating. May umani ako, may ingay. Ano itong naririnig ko? Nagsalita na siya. Gumawa ka pa ng monumento mo. Samantalang pinili ka ng Diyos, ginamit ka ng Diyos mula sa kalintitan, nung nagamit mo ang Amalekite, nagpagawa ka na ng monumento mo. Diba? Maraming mga manggagawa ng gold, gumagawa na ng sariling monumento. Ginamit na ang pulpito. Tumaas na, tumayog na. Nag-ingat sa monumento. Ang monumento ay kinukonstruct pagpatay ng tao. Ay, yung iba, buhay pa yung tao, may monumento na. Yan ba kayo? Nakakatakot. Gumagawa ka ng muog mo. Hindi obra. Kaya sa 1 Samuel 6, kaya dito, umatungan. Hindi. Yan, iniwan namin yan. The best yan, Samuel. The best. Bakit alay namin sa Lord yan? Anong alay? Mas maganda yung obey His word than sacrifice. Obeying His word is greater than sacrifice. Ang pagsunod sa kanyang salita ay mas matindi kaysa alay. Pero hindi niya sinunod yung utos ng Diyos. Pero yung mga matataba, ialay ko. Maganda ba yung tension? Ialay ko sa Diyos. Pero sumuway naman siya sa Diyos. Hindi niya pinatay. Kasi, ialay niya. Ang ganda. That's why God rejected Saul as a king. Yun ang kanyang kaso. Mula noong nag-great po si Samuel. Sa last verse, sa 35, talagang nanginayang siya. Hindi na siya nagpakita mo na noon. Chapter 16, David anointed as a king. Ay naganap, siyempre po. God rejected Saul. Wala nang hari. Pero meron na siyang napili. Chapter 16, punta ka doon sa bahay ni Jesse. Lahat ng mga leaders, tawagin mo sila. Mag-over ka sa Lord. Kasi baka papatayin ako ni Saul. Pag nakita ko, sabi niya, hindi. Mag-alay kayo sa Lord. Yung mga leaders, yung mga tribes, tawagin mo. Basta yung sambahayan ni Jesse. Punta ka sa sambahayan na. Bakit? Nandun yung pipiliin kong hari. Nandun yung pangalan, mga gwapo, matatangkad, sila Share para sila. Abinadab. 3 yun. Mga sundalo.
Oh, sabi na, ito na, guwapo, matangkad. Ito na. Sabi ng Lord kay Samuel, hindi yan. Kayo, kung tumitingin panlabas, pero ako, sa puso tumitingin. Meron ka ba bang anak? 3 yung magaling pa. Kinuha niyo yung 4. Wala talaga. Reject lahat yan. So sabi na Samuel, meron ka pa bang isa? Meron ka pa bang anak? Meron! Ano yun? Yung nag-aalaga ng tupa. Bunso, tawagin mo! Bakit? Hindi tayo mag-aalay pag wala siya. Napili na siya. Kaya pinili ka na ng Lord eh. Sa panahon natin ngayon, antindi mo. Sabi mo siya katabi, antindi mo. Sinabi niya na po Philippians, before the foundation of this world, I choose you. Pero mo mga kapatid, tingnan natin si David. Anong katangian ni David meron siya? Tingnan natin. Now he was ruddy with bright eyes. Siyempre po, galing siya sa pastor eh. Ano ba yung ruddy? Kuskusin? Hindi naman. With bright eyes, ang ganda ng kanyang mata. Good looking! Siyempre po, gagaling niya sa pastoral, kumbaga sa Haggard pa eh. Di ba? Siyempre po, hindi maumpisa yung pag-aalay eh. Pag wala siya eh. Pero mo, ganun makatindi sa harapan ng Lord. Amen po. Kaya dito po, katangian niya, bright eyes, arise, anoint him, for this is the one. Tayo, Samuel, ito na. Ito na yung pinili ko. Kaya mo lang ngayon, kayo ang pinili ng Diyos. Kaya huwag niyong i-degrade yung sarili niyo. Anak ka ng Diyos eh. Anak ka ng kataas-taasan. Pinili ka niya bago lalahin ang mundo ito. Eh tapos pag-uwi mo sa bahay, parang katawawa. Ay, hindi ka na. Naglapakalan ng basahan, parang ka ng kawawa. Kumain ka lang ng malunggay, parang ka ng kawawa. Hindi ka rin yun. Amen? Pagpamalaki mo yun. Lord, salamat po sa malunggay. Ang daming nutrition ko. Napurga na ako sa malunggay, araw at gabi. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. Kitang-kita ng mga kapatid niya eh. Kitang-kita lahat ng mga magkakapatid na pag sinabing inanoy, binuhusan siya ng langis. Ang binubuhusan ng langis sa Old Testament ay propeta ng Diyos o kaya hari. Yung pang-unang hari si Saul. Ang second na hari ay si David. But David came from the heart of God. And the Spirit, ito pag inanood kayo and the Spirit of the Lord came to David. From that day forward, so Samuel arose and went to Ramah. Pag inanood ka ng Lord, pag pinili ka ng Diyos, the Spirit of the Lord nasa iyo. May talo ka ba? Pag ang Espiritu ng Diyos sa'yo, si David mula noon. And one of the servants answered, Look, I have seen a son. Okay, ito na. Dahil, because God rejected Saul as a kid, nagkaroon na po siya ng trouble, confused. The Spirit of the Lord, umiwalay na sa kanya. Kasi he departed from Saul because he disobeyed God. I have seen a son of Jesse, the Bethlehemite, who is skillful in playing, a mighty man of valor. Mighty man? Kasi pumupuksa siya ng mga usot sa mga liyon. A man of war, prudent in speech. Ibig sabihin, mahinaman siya magsalita. Yeah, Lord, bigyan mo ako ng kahina ko. Handsome? Sino naman yung katabi mo kung handsome? Beautiful? Lady? Bakit nyo hamakin yung sarili nyo? Anak ka ng Diyos. And the Lord, ang matindi rito, and the Lord is with you. Yun ang pinakamatindi nun. Minsan hindi naman kwapo, pero pagka tinignan mo, di ba? Parang siya. Mayroon kang mararamdaman.
Para ma-appeal na maganda, na mabait. Nagwapo, na masigasig. Di ba? Kasi may magaganda kasi na ma-appeal. Pero yung appeal nila, hindi yung yung last. Ayaw naman yun. Pag ikaw ay mananampalataya, ibig sabihin yung appeal mo, sa Lord yung glory, nararamdaman nila. Pag nagsalita ka, alam nila na may kabaitan ka. Kahit hindi ka pa kilala. Amen? Yung iba naman may arrive. Yung arrive niya, ay, grabe, bad boy. Ang gusto ng Lord, yung arrive mo, good boy, kasi our God is good. Nung naging mananampalataya ka na, pananaw na. Amen po? Nung dati nakakwago ka, ngayon wala na, Bible lang dala mo, mag-share ka na. Chapter 15, si Saul, narinig ng Lord. Chapter 16, inanoint si David. Chapter 17, ito na si Goliath. There are Goliaths in our lives. Ang daming Goliath sa ating buhay. Ang Goliath natin sa panahon natin na ngayon, COVID-19. Lahat ng tao sa buong mundo ang Goliath nila si COVID-19. Walang exempted. Walang exempted. May exempted ba sa COVID-19? Wala. Ang pagkakaiba lang, pag ikaw ay nasa Lord, and God is with you. Amen? Nadadala niya sa pananampalataya at lagyan mo rin niya ng suko. Lagyan mo rin niya ng vitamina. Kasi pag mamaya, naghihintay ka, Lord, gagawa ka rin. Because faith without word, kailangan ihagpak mo ang iyong mga paa. Because God is, He can supply all your needs according to all His riches and glory in Christ Jesus. Goliath challenges the Israelites. 1 Samuel 15, 1-58 yan. Pero isa lang natin yung ilang verse. Verse 42. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good-looking. So the Philistine said to David, am I a dog, that you come to me with sticks? And the Philistines cursed David by his gods. And the Philistine said to David, come to me, and I will give your flesh to the birds of the air and to the beasts of the field. Ay, insulto si Goliath Bakit? Sino ka? Batang-bata ka? Aso ba ako? Tinuya niya, inahamag niya yung Diyos Inahamag niya yung kanyang pananampalataya. Then David said to the Philistine, you come to me with a sword, with a spear, and with a javelin. But I come to you in the name of the Lord of the hosts. Pag ikaw ay mananampalataya at anak ng Diyos, lahat ng battle mo sa buhay, lahat ng pinagdadaanan mo, dapat kasama mo ang Diyos because the battle is not yours, the battle is of God. Kasama ka niya, sasamahan ka niya, hanggang wakas. Sinabi niya po yan sa Matthew 28:20, I will never leave you, nor forsake you, even the end of this age. Hindi ka niya papabayaan. Kahit sa panahon natin ngayon, kasi anak ka niya Noon, anak sila ng Diyos. Sila David, yung mga Hudyo. Tayo pananampalataya na natin ngayon. We are justified by faith because of faith in Jesus Christ. Kaya anak ka na ng ating Panginoon. Kaya huwag ka na malugkod, kapatid. Amen? Kasi anak ka ng Diyos. Hindi, ang anak nagtatas-tasan, mga kapatid, grabe Kaya, the battle is not yours. Hero mo, ininsulto siya. Naparito ka dahil sa pana, sword, spear, and with javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied. Iniinsulto mo. Ikaw na tituli. Sino ka? Para insultuhin ang Diyos namin. Diba ininsulto tayo minsan? Diba iusig tayo minsan? Kaya hindi nag-usig sa atin, unbeliever, minsan kapatid mo mismo. Kaya,
Carcasses of the camp of the Palestine to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all earth may know that there is God in Israel. And all the assembly shall know that the Lord has not sent with sword and spear, for the battle is the Lord's, and He will give you into our hands. The battle is not yours. The battle is God. Panahon po nila David yun. Panahon na natin ngayon. Gusto nyo manangumpay? Okay, number 2. Noong dumating ang ating Panginoon, ang sabi niya, hindi na tayo nakikipagbugno sa laman, sa dugo, but against principalities. Mga pabuluan, against powers, kapangyarihan, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Sa panahon natin ngayon, ang labanan ay spiritual. Hindi na yung physical. Pupunta pa tayo sa bundok. Pupunta pa tayo doon. Hindi. Buwan na yun. Masundalo yun. Tayo po ay mananampalataya. Kaya hindi na po tayo nagkikipagbugno sa laman. Ang labanan ngayon ay spiritual. Amen? Kaya sabi ng Lord, stand therefore. Kayo ay tumayo. Kasi darating ang masasamang araw. We must stand. We must put on the whole armor of God. Isuklog nyo yung kasuotang pansundalo. Kinumplito na tayo ng Diyos. Kaya kung nagdadaan ka sa sakit, nagdadaan ka sa emotional problem, nagdadaan ka sa depression, siyempre po, sa panahon ngayon, kaya kita nyo mabalita, ang init ang ulo ng iba. Yung iba nga, pamilya, no? Sinasaktan, dahil sinasaktan, pinapatay kasi depression. Hindi niya na alam kung saan siya kukuha ng kakainin ng kanyang pamilya. Pero pag ikaw ay anak ng Diyos, dumadaan lang yan. Siyado lang dapat yan. Amen? Siyado, wala may karamdaman ka. Siyado lang. Finally, my brethren, be strong in the Lord and the power of His might. Sinabi ng Lord na finally, sa katapos-tapusan mga kapatid, magpakatatag kayo sa Lord. Magpakalakas kayo sa Lord. Put on the power of His might. Bakit? May labanan eh. Pag sinabi ng Lord, ihanda mo yung sarili mo, ihanda mo. Kasi may labanan, spiritual. Because we reason not against flesh and blood, but against principalities, against the rulers of the darkness of this world. Alam niyo po, kalaban natin, 4. Hindi raw tayo nagkikipag-away, nagkikipag-pugno, laban sa laman, sa dugo. Pamunuan. Ano ba yung pamunuan natin? Minsan, kalaban mo mismo yung, di ba? Pamunuan. Against powers. Yung mga makapangyarihan, kung gusto kang ibaba. Kahit na anong estado mo sa buhay, kung gusto ka nila ibaba. Against the darkness of this age. Yung mga spiritual side, yung mga masasama. Masasamang inisip, gumagamit ng needle sa manika. Yung mga nagpapahula, anong future nila, yung spiritual wickedness. Darkness against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. Yung mga satanic worship, alay nila, pinapatay nila sa altar nila, tao. Bata. Kasi satanic eh. Minsan, inaalay nila yung mga babae. Sarili nila, inaalay nila. Ay, nasa Bible din, dati inaalay nila yung anak nila. Ngayon, iba na po ngayon. Inaalay na natin Panginoong Isos yung kanyang buhay. Kaya hindi ka na pwedeng humalili sa kanya sa cross. Na pagdating ng Semana Santa, ipapako mo rin yung sarili mo. Tinapos na niya sa cross ng Kalbaryo. Ang sabi niya, it is finished. Kaya sabi niya, lumapit kayong lahat, kayong mga nabibigatan lupa, para magpahinga ang iyong mga kaluluwa.
Lumapit kayo sa akin para matuto kayo. Ibig po sabihin, mag-aaral ka. Pupunta ka sa gawain. Manood ka, makinig ka sa online natin para matagdagan yung kalaman mo. Study to show thyself approved unto God, a workman needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Para mapangaral mo yung salita ng Diyos ng tama. Para hindi ka mapapasukan ng false prophets, false teachers, and false doctrine. And then everybody say amen. Pero yung kalaban natin, kaya sabi niya, sa 11:13, finally my brethren, magpalakas na kayo, andahan nyo yung sarili nyo. Bakit? Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Para makatayo kayo. Pag dumating ang COVID, dumating ang pagsubok, dumating ang mga lintol, dumating ang mga trahedya, nakatayo ka. Dumating ang kahirapan, dumating ang mga calamity, nakatayo ka. Yung pananampalataya mo, pagamat natakot ka, pero nakatayo yung pananampalataya mo. Siyempre, emotional reaction yun Magkaroon ka ng fear. Pero mamaya-maya, bumabalik, Lord. Hawak ako sa iyo. I hold on you, Lord. Kailan makatayo ka? Bakit? Wiles of the devil, magawa ng kaawan niya. Yun ang ating battle ngayon. Ang ating labanan ngayon, pag wala si Kristo sa buhay mo, mahirapan ka. Pag wala ang Word of God sa iyo, mahirapan ka. Pag wala ang Holy Spirit sa iyo, mahirapan ka. Gusto mo na lakanyan lahat, the battle is not yours. But God, the Lord is the battle. Tutulungan ka ng ating Panginoong Hesus. Kaya sabi niya sa John chapter 16, verse 33, "These days I have spoken to you that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world." Pag sinabi nila, I have overcome the world, lahat na gagawin mo sa mundo ito, may sakit, may pestilence, may wars, may kahirapan, pagkasama mo ang Diyos, may kapayapaan ka. May pag-asa ka. Lumalakas ang loob mo, lumalaban ka. Yung wala sa loob, lumalaban. Hindi mananampalataya, lumalaban. Ikaw pa, kasama mo ang Diyos. Yung Word of God nasa isip mo, nasa puso mo, sumusunod ka. Yung salita ng Diyos, talagang may bawal ka. Yung Holy Spirit, talagang ang sigla mo. Ay, hindi natin kaya yun. Lalo na yung panahon ko ngayon. Ako, mga kapatid. Di ba? Mga bata pa lang ngayon, dami nang nararamdaman. Iba na kasi ang panahon natin ngayon. Iba na rin yung climate natin ngayon. Dati, classes at nila. Ngayon, Tagalog at nila. Bakit? Iba na yung init Iba na Kung ang pananampalataya mo, 5 years ka na sa pananampalataya, hindi ka pa nag-grow, mga kapatid, hindi ka makakaakma sa problema. Kailangan, habang lumalakad ka sa panuntunan ng Diyos, forward ka. Amen? Tumitibay ka. Ay, yung iba hindi. Instead na mag-forward, alam na. Yan ba kayo? In this world, there is tribulation. May kahirapan sa mundo ito. May mga tribulation, may mga tiisin, may mga hinagpis, may mga sakit. Sama ng loob, pero nasaktan ka. Pag nasaktan ka, mananampalataya ka, pagpurgit ka. May yung mga ibang mananampalataya na nasaktan, hindi nagpurgit, bahala sila. Choice nila yun Alam niyo po, ang buhay sa mundo ito, choice mo. Gusto mo gumana ang buhay mo,
ang labanan ay hindi sa iyo, si Kristo. Mananampalataya ka na. Gusto mo yung labanan, pagaan, isama mo si Kristo sa buhay mo. Isama mo yung walk with God. You walk with Christ. Kailangan yung magpamanifest yung fruit of the Holy Spirit sa buhay mo. Mananampalataya na po tayo lang na para pa tayo Sabi ng Lord, the fruit of the Spirit is joy. Love, peace, hope, faith, gentleness, meekness, long-suffering. Hindi mo yung tataloyin mo yan. I-divide mo. Sabi nung iba, alala ko sa TV, yung super lucky niya. Divide mo. Bakit? Salamat sa Diyos. Kaya gusto ko mag-born again. Ang expectation ng iba, mag-born again pa, mabait ka. Tama? Para hindi ka naniniwala. Para na mag-born again kayo, masalbahin ha? Pero ba yun? You are the light of this world. Light should be put on the table. Pero magningning ka, you must shine. You must shine that they may see your good works. Para pag nakita nila yung magagandang ginawa mo, ay they must glorify God. Hindi ka na kailangan magsalita. No. Because we are the walking Ephesians. We are the leading Bible on our generation. Tayo po yung buhay na Biblia. Tayo po yung tinitignan ng mga loved ones natin. Tayo po yung mga tinitignan nila ng mga mananampalataya kung nag-iilaw ka pa rin. Kaya pag magagaliting ka ngayon at suplado ka at wala kang kapitbahay, punakin ka yun. Diba? Kahit na hindi sila mag-iliw sa'yo, kaya mag-iliw ka pa rin. Kasi pagpaga ng buhay, yun may smile, is amazing. It prolongs your life. Amen? Laughter is amazing. Kaya nung sabi ko kahapon you want to have a long life? You must obey the statements of the Lord and His commandment. You must respect and honor your parents. And you must follow yung instruction ng Lord, yung mga mabubalusan ng bagay. The things I have spoken, that in me you may have peace. Pero may kapayapaan ka. Di ba? Fight a good fight of faith. Lumaban tayo dahil ang labanan na ito kay Lord, faith ang kailangan. Pero yung good fight of faith, pag sinabing good, hindi ba? Ang ibig ko sabihin, sumusunod ka sa kalooban ng Diyos. Nakikipagbugno ka sa kahirapan, sa mga pandemya, sa mga pestilences, sa mga emotional, sa mga usig. Pero lumaban ka na may mabuting pakikipagan. Kasi kasama ng Lord eh. By hold on, fight the good fight of faith, lay hold on eternal life to which you were also called, and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Eh, lalo nakikita nila, may mga saksi, yung ginagawa mo. Nakikipagpuno ka talaga ng good fight of faith. Pag negosyante ka, tamang timbangan mo. Di ba? Yan pa ba kayo? O pag may asawa ka, isa ang asawa mo. Alam mo, tumubli ka. May hirap yan. hindi good fight ko. No. Pag maglikod ka sa Lord, huwag ka matakot. Kasi ang mga duwag, hindi siya makakapasok sa karanan. Sinabi sa Book of Revelation 21, Coward are outside the gates, they are dogs. Kaya pag anak ka ng Diyos, matapang ka. Inantulot tayo ng ating Panginoon sa sundalo. Ang sundalo habang nasusukatan ay lumalang. Inantulot din tayo ng isang atleta. Ang isang atleta malalaro ay may prize. Disiplinado sa kanyang katawan. May kakainin siya, magdadayat siya. Ganun din po. May disiplina tayo. Balansihin natin. Yung paglilingkod natin sa Lord.
May panahon tayo sa pamilya, may panahon tayo sa trabaho, may panahon tayo higit sa lahat. Balansihin natin. Para malugod ang Diyos at para malugod natin ang Diyos. That is a good fight. Okay. Talampakan natin ang ating Panginoon. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Tinapos ko. Sabi ng Apostol Pablo sa 2 Timothy. I have finished the course. Ibig sabihin, yung kanyang pagtawag sa kanya ng Lord, kahit na nasa bilangguan na siya, nangangaral pa rin siya. Alam niyo po, ito, hindi ko labanan ito. Labanan natin lahat to. Kasama natin ang Diyos. Kasi malapit na nagbabalik ang Lord. Kailan pa tayo kikilos? Ito nga, kung anak ka ng Diyos, ito gagawin mo. Kung ano sinishare nyo, pagluluto, lasada, kapag pagkagastusan, kung wala na pera, naghahanap pa ng buwan ng pagkagastos. Okay lang yung kung kaya mo. Kaya pa lang ito, may share ko ito, fight na good fight of faith. Tapos, kanina, nagkiko ka, ano ba naman kung magkulit kayo, amin? Tinignan mo yung comment ko, ako na lang. Talagang wagkat. Only you. He makes my dreams come true. Only you. I have finished. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Ipinagpatuloy ko ang aking pananampalataya. Tinapos ko kahit na nasa bilangguan ako, kahit na matanda na ako, tinapos ko yung gustong gawin ng Lord, yung pinapagawa ng Lord sa akin. Dapat ganun din kayo. Hindi lang ako nanay, hindi lang ako tatay, hindi lang ako lola, lulo. Kahit sa panahon ng pandemic, mayroon pa rin gagawin ako, gagampanan ako sa Iglesia ng Diyos. Dapat ganun tayo. Skip kanina. Mag-comment na kayo ha. Panoorin nyo. Hindi kayo makakapag-comment kung hindi kayo nanonood. At saka hindi ka nakapag-subscribe. Anytime darating ang Lord, and we must all accountable. In the book of Ezekiel, I make you a watchman. Ginawa kita ang bantay. Sabihin mo itong pinakasabi ko. Sabihin mo magsisi sila pag sila nagkakasal. Pag sila'y mabuti at nagkasala, sabihin mo rin sila. Pero pag wala kang ginawa, mananagot ka sa akin, I will require the blood of your loved ones in my hands. In your hands. Ano yung I will require? Sisigilin ko ang mga dugo ng inyong mga mahal sa buhay sa iyong panan. Kaya ginawa kita na. Ginawa kitang mananampalataya kay Kristo. Bakit? May gagawin ka. May gagampanan ka. Pastors, we are now celebrating our Pastor's Day. Jeremiah 3:15, I will give you pastors according to my heart. Binisya ko kayo ng pastor na galing sa puso ng Diyos. Kagaya ni King David. Naging hari si King David. Galing sa puso ng Diyos si King David. Kaya kahit na nagkasala po siya, tinanggap niya yung kanyang pagkakasala. Ganon, the mark of a champion. Nanunumbalik siya sa Diyos. Alam nyo, wala pang sentence sa labanan. Habang buhay ka may labanan. Kaya kung gusto mong lumaban para magaan po yan, eternal life ang punta natin, isama mo ang Diyos sa buhay mo. Pastors, we are not a hiring pastor. Mayroon wala, pastor pa rin po. Huwag tayo madi-discourage po sa darating na pandemya at kahirapan. The battle is not ours.
Ang Diyos ang gagamit ko sa akin. Mga tropa ng Diyos, mga workers, go on, take forward. Hallelujah. Malapit na darating ako. Anytime, darating ako. Ano ang nagawa natin sa basan? Ilan ang bunga natin na nadala sa panan? Asahan yung mga bunga. Sabi ng Lord, gusto niyo blessing. Chapter 15 ng Book of John. 15-16. Pinili ko kayo. Hindi kayo pumili sa akin. Pinili ko kayo, inordain ko kayo para humayo, para mamunga. Manatili ang iyong bunga. Ano man ang iyong hilingin, ibibigay ko sa inyo. Naghihintay lang ang pagpapala ng Diyos. Abutin mo na. Makukuha mo yan. Sumunod ka lang sa ating mga. For the battle is not ours. Yung labanan nito ay sa Diyos. Kasi anak tayo ng ating Panginoon. At titiyakin ko po sa inyo, pagtatagumpay mo tayo. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon, tayo po lahat tayo tuloy. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga viewers po namin, mga subscriber. Una sa lahat, salamat po sa Panginoon at nagkita-kita tayo muli. Sa kabila po na tayo po maranas pa rin ng pandemic sa bansa natin. Pero huwag po tayo mag-alala, ang Diyos po ay tapat, ang Diyos ay napakabuti, nandun po sa atin ang pag-iingat ng Panginoon. At sa ganun pa man mga kapatid, tayo po maging masaya sa ating buhay Kristiyano sapagkat hindi po tayo pinababayaan ng Panginoon. Yung ating po mga pangangailangan ay patuloy naman po bibigay ng ating Panginoon. At ang mas mahalaga po, tayo po ay malakas, buhay, at nakahanda tayo na maglingkod para sa Panginoon. At sa lahat po ng mga subscriber po namin, kami po ay nagpapasalamat sa inyo na wala sawang pagtangkilik po sa programa ng JCLGAA. Nawa patuloy po natin itong share sa iba, i-likes, at patuloy po natin suportahan ang gawain ng Panginoon. Kasi magkaganon, tayo po ay maging pagpapala sa bawat isa, lalo na po sa mga tao na nawawalan po ng pag-asa. At sa lahat po ng ating mga viewers, at sa mga tao po na nais na magkaroon ng kaligtasan sa kanilang kaluluwa, wala po tayong ibang gagawin kundi tanggapin po natin ang mabuting balita ng ating Panginoon. Alam niyo po ba yung mabuting balita ng ating Panginoon na para sa lahat upang tayo daw po ay magkaroon ng kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga kapatid, napakaganda po ng plano ng Diyos sa bawat isang mga tao. Nais ng Panginoon, nabigyan po tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya lang, kailangan po na tanggapin natin siya sa ating mga buhay bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng ating mga buhay. At sabi nga po sa Biblia, siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. At tayo po bilang anak ng Diyos at sa mga nais po na tumanggap sa gospel ng ating Panginoon para tayo po ay maligtas, kailangan ganapin po natin itong nangyari sa buhay ng ating Panginoon na siya po ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Pag sinabi po na si Lord ay namatay, ito po ay para sa lahat. Tayo po ay iniligtas ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Dahil kung tayo po ang pinarusahan, tayo po ay magkakaroon ng kaparusahan na walang hanggan. Pero ang kagandahang loob po ng Diyos, na binigay niya po yung kanyang bugtong na anak, ang sino masasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sa pagkamatay po ng ating Panginoon, wala po tayong ibang gagawin kundi tanggapin po natin ang kaloob ng Panginoon. Manampalataya po tayo at tanggapin natin ng buong puso na tayo po ay makasalanan at nagsisisi po sa harapan ng Panginoon. At ang pangalawa naman po, siya daw po ay inilibing. Tayo daw po ay kailangan din ilibing sa
pagkalibing ng ating Panginoon upang tayo po ay patuloy na patawarin at linisin sa ating mga kasalanan. Iyon po ay sa pamamagitan po ng bautismo. Bautismo sa tubig. Sa ang larawan po ng kamatayan ng ating Panginoon ay yung paglilibing po sa tubig sa pamamagitan ng bautismo. At ang bautismo po ay ginagawa po ng mga taong marunong na magsisi sa kanilang mga kasalanan. Yung mga accountable po sa kanilang mga ginagawang kasamaan. Nais ng Panginoon na linisin po tayo. Yung mga bata po, sila po ay inaalay sa Panginoon. Hindi pa po sila binabautismuhan. Sila po ay inaalay kagaya po ng Panginoon nung siya po ay bata. Binigyan po tayo ng halimbawa ng ating Panginoon nang siya po ay alay sa templo. At nung lumaki na po si Lord, bago siya magpunta sa ministry, kailangan ganapin niya po yung pagbabautismo at para maging example po sa lahat ng mga tatanggap at sasampalataya sa Panginoon. At ikatlo po, siya po ay nabuhay na magmuli. At pag tayo po ay malinis na, napatawad na sa ating kasalanan, tinanggap na natin ang ating Panginoon, nabautismo na tayo sa kanyang pangalan, nilinis na tayo sa ating mga kasalanan, tatanggapin daw po natin ang Holy Spirit. Alam niyo po ba, pag ang isang tao po ay may Holy Spirit, ibig sabihin, ang Diyos ay sumasa Kanya. I-guide na tayo ng Panginoon sa tamang landas, sa tamang pamumuhay, at buhay na kasiyasiya ang ating makakamtan sa Panginoon. Kaya sa oras na ito, wala po tayo ibang gagawin, kundi ipikit po natin ang ating mga mata, tayo po mananalangin, bilang pagtanggap sa ating Panginoon. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga matay, taas po natin yung ating dalawang kamay bilang tanda ng pagsuko sa Panginoon at sumunod po kayo sa panalangin ito. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa oras na ito. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo po ako, Ama, patawarin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. Tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Maraming salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Maraming salamat po. Ito po ang isang dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Jesus. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon at maraming salamat po at patuloy po natin tunghayan ang ating programa sa JCNTAA every Friday po, 5 p.m. po sa online Bible study. Natutuwa po kami na balita na sa tulong ng Panginoon, marami na po ang nakikinabang sa Word of God. Kaya patuloy po tayo sumuporta. Every Sunday din po ang ating Sunday service, 9 a.m. Dito po sa YouTube channel. Huwag po natin kalimutan na i-subscribe, i-share at i-likes po. Ang nais po namin na tayo po ay maging kabahagi sa pagpapala po ng Panginoon. Kung tayo po ay magbabahagi ng mabuting balita ng ating Panginoon, tayo po ay pagpapalain ng Panginoon at maglulugod po ang Panginoon sa ating mga buhay. At maraming pong salamat sa pagtangkilik niyo po at si Lord na po ang magpala sa ating lahat. At ganoon din, bago tayo magwakas, nais ko po na tayo po manalangin pansamantala sa gawain at basbasan ng Panginoon ang gawain ito. Tayo po muli ay manalangin. Yes, O God, ang mapagpala sa lahat, aming Diyos na dakila. Maraming pong salamat muli sa oras na ito. At binigyan mo po kami ng napakagandang programa, Panginoon, para ihatid po ang mabuting balita ng kaligtasan. Lord God, sa oras na ito, patuloy po namin tinataas sa iyong mapagpalang kamay ang aming bansa, ang bansang Pilipinas. Napatuloy mo, Diyos, na pagpalain at ingatan ang aming bansa, lalo na pa ngayon, Panginoon, sa napakarami pong pandemic pa na lumalaganap. Alam po
po namin, Lord, na kaya mong puksain ang gumagawa ng masama. Kaya mo, Lord, linisin ang aming bansa, Panginoon. Kagaya din, Lord, ng mga pambansa, Lord, na dumadanas din ng epidemyang ito. Lord, alam po namin na matatapos din ang bagay na ito, Lord, ayon sa iyong kalooban at ayon sa panahon na itinakda mo, Panginoon. Lord God, tulutan mo, Diyos, ng lahat ng gumawa ng kasamaan sa bansang ito, Lord. Sila po, O Diyos, ay managot sa iyong harapan at kung di man sila, Panginoon, magsisi at talikdan ng kanilang kasamaan, Ikaw ang aming Diyos na buhay, ang siyang nakakakilala sa kanila, Lord. Habagan mo sila, Panginoon, at nawa malinis po ang kanilang mga puso't kalooban at magsisi po sila sa kanilang ginawa sa iyong bansa. Maraming po salamat, Lord, at patuloy po namin hinihiling na padaluin mo, Diyos, ang iyong masaganang pagpapala. Patuloy mo, Lord, na ipalaganap ang mabuting balita upang lahat ng mga tao na nawawala ng pag-asa ay manalig po sa iyo. Ang mga tao, Lord, na nalulungkot, Ikaw po, Diyos, ang makikilala nila sa kanilang buhay, na ang buhay dito sa mundong ito, Lord, ay napakaraming pagsubok. Ngunit kung sila'y sasampalataya at magtitiwala sa iyo, sila, Diyos, ay makakasumpong ng buhay na kasiyasiya at ganap. At higit sa lahat, hallelujah, yung buhay na walang hanggan. Maraming po salamat din sa aming mahal na Bishop Domingo Lucena na ginamit mo sa umagang ito na meron po siyang pinaghandang mensahe, Panginoon, na nagmumula sa iyo, na pinamagatang The Lord's Battle. Salamat, Lord, na in-inspire mo ang aming mahal na Bishop Domingo Lucena. Salamat, Lord, sa mga inspiring word na pinamutawi mo sa kanyang mga labi. Nawa, O Diyos, ang lahat ng mga salita na napahayag sa araw na ito, Lord, ay maging butil ng pagpapala at butil ng pananampalataya sa lahat ng mga nakinig at nanalig sa iyo, O Diyos. Maraming pong salamat, Lord. Patuloy mong palawakin ang gawain mo, Panginoon. Ikaw ang mapupurihan, ikaw ang makilala ng buong bansa. Ikaw, Diyos, ang makilala na nag-iisa sa iyong kapangyarihan at walang imposible, Lord, na mapangyayari mo kung ang mga tao ay mananlalig, lalapit at magpapakumbaba sa iyo, Diyos. Maraming pong salamat sa programa na ipinagkaloob mo po sa Jesus Christ Church International Love God Above All. Salamat, Lord, sa pribilehyo na binigay mo po sa amin upang maihayag po ang iyong kalooban. Patuloy mo kaming samahan, patuloy mo kaming gabayan upang maituro po namin, Panginoon, ang iyong mga salita na nandun, Diyos, ang katapatan, na nandun, Diyos, ang iyong masaganang pagpapala. Salamat po ng marami, sa iyo lamang po ang papuri, parangal at pagdakila sa aming nag-iisa at buhay na Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and God bless.